クラッカーボレー。このアメリカンクラッカーにまず波紋を送り込んでな。Hello and good day. This is James Giagwe TV aka Organic Don Pani. It's organic. Let's go. Si JMG Agri TV at your service, nagbabalik at makakasaksi, no? Teka lang, ba't hawak ko itong lato lang? Yan! Okay, so ngayong umaga, pupunta po tayo at maggagala tayo. Alam nyo na, mamaya malalaman nyo kung saan at ipapamigay natin itong ating tarpaulin. Go, go, go! Siyempre, para sa ating mga magsasaka na gusto at nagustuhan si Abundant Harvest, sponsored by Abundant Harvest. At ibibigay natin sa kanila ito para tayo ay makita. Okay? Para mabigay natin ito sa kanila at sila rin po ay makapagbenta daw. Di ba? Kasi maraming nagtatanong daw sa lugar nila kung bakit daw ang ganda raw ng kanilang mga palay at kanilang mga tanim. So sa kanila nag-umpisa, kaya sa kanila natin ito ibibigay para magkaroon din sila ng privilege na kumita, di ba? At ma-share din ang kanilang mga testimony sa ibang mga farmers dahil ang daming natipid at lumaki ang ani nila nung ginamit nila si Abundant Harvest. No? Kaya bibigyan natin to sa kanila. Ngayon, samahan nyo ako guys. Samahan nyo ako mga kasaksi sa aking pupuntahan. At bago yun, huwag muna natin kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel and please click the notification bell para laging updated sa lahat ng videos natin. Let's go! So si Sir Jaime, taga Balonggao. So dito sa malapit sa Umingan, yan pwede kayo bumili kay Sir Jaime sa labas. Taga Balonggao sa Esmeralda, Sir Barangay Esmeralda. Oh, yan. Siya yung lagi naka-live sa Facebook. Oh, yan siya. Tapos may buko pa to, na-sprayan ba to sir? Nabon. Ay, hindi pala. Gamot lang tatay. Ayan. Okay. Ito 1 month, diligan na to. 1 month. Okay. Ano to?
sili. Sili. Maganda nga. Ayan, ang ganda ng sili niya. Talagang ano. Tapos ito, Ito naman, 1 month na rin nakakalipas. Kaya lang, ang problema natin, namamatay ang kanilang bunga. bakit daw namamatay yung bunga? Ano na? Parang May kumakagat dito na insekto. Like, ito oh. Ayan. Ayan. Ay, mga ganyan. Kaya lang, kailangan nating isprayan nito. Kasi isang dilig pa lang to. Oh, Pero yan. naanihan Dapat na ng intervalan mo 7 days. Hmm. Intervalan mo siya 7 days. Ito puro sili naman ito nga sa ilalim ito. Ayan. Ah. Punta sa pandan. Ito, pangkain, organic. Ito. Ayan, naanihan ko na yan eh. Ito rin yung dating problema nito. Pero green yung dahon niya. Maganda yung dahon niya. Tumangkad siya. Tapos, nalalaglag dati yung bulaklak. Pero ito nakakapit. Ito ang kapit na. Tapos, ang pan natin, ang ating malunggay, magmula nung itinanim ko 3 araw bago ko diniligan ng Abundant Harvest, tuloy-tuloy yung bunga niyan. Ilang beses kami na harvest dito, kaya lang ang mapapansin mo ngayon, halos ang dami niyang suhi. Ang Sanga. dami yung suhi. Yung sanga. Ayan, katulad yan, ang dami. Ito nga. Dilaw. Ito, Ayun yung maganda pangkain. ilang beses ko na rin siya na-sprayan. Ito, kailangan ma-sprayan na to kasi may sa hapon. Ano to? Kung gusto. Kailangan ma-inspiran mo to. Beses pa lang to, may buwan na yan. Malaki na. Pero dilig lang ang ginawa ko dyan. Walang abono sir, no? Walang abono. Yan, walang abono. Sarap nga po eh. Kaya ito magiging binhi. Magiging binhi. Ayan. So ito, ganun din yan. 1 Local month na rin farmers po tayo, nakakalipas. So medyo painit na. Ay, parang nalalantak. Talong, may tanim ka din talong. Yung talong ko, isa lang doon eh. Ay, isa lang. Tingnan natin doon. Ito ang maganda. Napakalusog. Ito. Yung talong, ka-harvest ko lang yung Ayan. talong. Ito yung maganda oh. Oo nga. Ang taba ng katawan. And then nagkakaroon ng suhi. Ayan. And then ganun din. Masarap siya kainin. Ito, okra yun eh. Oh, okra. May bulaklak na siya. May bulaklak, nagkakaroon na ng bunga. Ng bunga. And then ito yung luya ko dito. Ayan oh. Ayan. Ito, yung luya. Minsan ko pa lang din nadiligan yan. Mula nung itinalim ko. Yan pala yung luya. Ito naman yung ating singkamas. Yan, singkamas siya. Wow, maganda siya. Tapos malaki yung ganito niya, yung mga tangkay niya. Ang matataba. Tataba oh. Ito. Ayan, diniligan lang natin ng ating produkto. Yan, wala nang ano yan Walang chemical. Talagang pure. Lawak pala ng farm mo sir The Little Garden of Mang Jaime Tagarino Vlog from Balongaw, Pangasinan. Yan, i-like nyo yan Puntahan nyo yan. Ayan. Pabisis kayo, bibigyan niya kayo ng ng mga gulay pag naka-harvest siya dito. Ito kasi talagang hinahangaan nila. Kasi tingnan mo, tapos yung punla po natin, maganda yung punla. Maganda yung Punla ng ating palay. Ayun. Madaling bunutin yung ating punla ng palay. Yan ang pong testimony ng isang farmers po natin. Ayan. Diba? Ang dami nag-testimony rin kay Sir Jaime. Kasi lumilibot siya talaga dito. Yun, maraming salamat sa pag ano mo sa mga gulay mo sir. So yun, at ito nga po yung
ano natin, no, Abundant Harvest dito sa Kuya po. Yan sila Sir Mario. At nandito lang po yan sa, anong school to sir? Yung National High School. National High School ng ano, Bulala, no? Bulala. Bulala Kuya po. Yan. So yun, sila sir yung ano, yung mga dito, puntahan nyo na lang po pag napadpad po kayo dito sa Kuya po, Barangay Bulala. Yan. Yan sir, thank you. So yun, at nandito naman po tayo sa Barangay San Antonio sir, no? San Antonio, Nueva Ecija, Kuya po. At andito si sir yung pangalawa po natin binisita. Gumamit din ng Abundant Harvest. At ngayon sa bahay niya po, ayan sa tapat lang. Kung pupuntahan niyo po siya, malapit sa kalsada, punta lang kayo. Dire-diretso sir, no? Papasok, makita niyo tong ano, naka-harvest. Okay, so yun sir, maraming salamat sir. So ito po yung ano, yung talong, dalawang beses na sprayan sir, no? Ito po si Ma'am Milda, yung ano po, yung nasa Ordaneta po sa Bagsakan. Doon niya po binabagsak yung talungan. Mga ilang ano to sir? Ilang hektarya sir or ano? Ano lang ito, mga 8,000. 8,000, almost 1 hectare sir, no? Puro talungan. Anong variety to sir? F1? Mocho. Ay, Mocho. Ayan, Mocho. Mga malalaki. Ano? Dalawang beses pa lang na-sprayan sir, no? Ganito rin. Pero sir, ano yung ano nyo sir nung nagamitan nyo ng Abundant Harvest? Ano yung napansin nyo sir? Ngayon ko lang kasi nasubukan yung ano, ginamit pa. Parang ano naman siya, parang tawag nito, gumanda yung mga dahon niya. gumanda yung mga dahon niya. Tapos yung bunga sir? Dalawang beses pala kasi ito. Dalawang beses na sprayan eh, no? Kasi napansin ko kay ma'am, ano eh, nung una kasi sir, nung una, rinekomenda sa kanya kasi yung katabi niya na nagsasakad, ay na nag-ano din, si Ma'am Merly, ano siya, kumbaga, rinekomend niya kay Ma'am Milda. Ngayon si Ma'am Milda naman, sige, order ako. Nang umorder siya, nakita niya na maganda, ayun, kaya umulit siya. Sabi niya, maganda daw. Parang kay sir rin di ba, nagsabi sa kanya na ano, oo, maganda. Ubus yung isa kahapon. Itong ano. Yung isa kahapon, ubus. Ayan, no. Yung isa yung ano. Para dito yun. Para dito yung ano. 7 days kahapon. Kumbaga dalawang beses pa lang sir yung nagamit pero maganda na agad yung ano sir, no. Yung naging resulta niya. So yun, ito po yung ano, talungan. 10 days yata lang ako nag-spray. 10 days. 10 days na ano. Ayos lang kung masobran yung ano no. Ayun sir, ayos Maganda lang. pa Mas maganda sir. Ito yung sukatan ko kasi oh. Ayun, pwede. Kahapon, tinunong ko. Yung sardinas ganyan lang. Ayun, ganyan lang. Ayun, maganda. Pang ano Kaya lang pala, naman ano. ito. Kasi the more na ano kasi sir, mas marami, mas maganda yung epekto niya sa ano. Yan pati palay. Palay sir. Sa palay sir, marami ako nabigyan dito sa may ano, sa Lawak, sa Manawag, ganyan. Tapos sa Balungaw, Rosales, marami. Buong Pilipinas naman na tayo sir. Yan, ito guys, Pero madamo lang pero dito sa ano, sa baba. Pero inisprayan daw nila to ng ano kasaksi ng damo daw isprayan nila. Pero ibabalik daw nila ulit spray yung Abundant Harvest. So 8,000 square meter to. So almost 1 hectare. Ayan sa likod lang ng bahay ni Madam. Tapos nandito na siya. Tapos may talungan din daw sila sa kabila. Diba? So ito po yung isa sa patunay na mga nag-spray po ng Abundant Harvest dito sa Lawak, Pangasinan naman po ito. Ayan, Lawak, Pangasinan. Ayan, sa mga farmers din po natin na gustong sumubok ng Abundant Harvest. Ayan, sa talong o kahit anumang gulay po, ito po, matry nyo po to para kayo po mismo makapag-testify kung gaano po kaganda yung Abundant Harvest sa ating mga tanim na gulay, maging sa palay. Susubukan daw nila sa palay tsaka sa sili, sinubukan na nila. So ngayon palay na taniman, ayan, gagamitan po ulit nila. Pwede na po. Tapos bali 20 po sila lahat. 21 sila lahat dito. 21. Pati yung nag-spray. Ayo. Para sa kokol yun. Pangkol. Ito yung guide nila, bali ang papasok dyan 10. Ay 10. Ay sa isang linya po 10. 5. Kaya 2 ang papasok sa bawat. 2. Yan yung with a distance of 20 by 20.
Ayun at good morning po sa ating lahat. At nandito po tayo ngayon sa taniman po ni Pastora dito po sa may Cabatuan, Alaminos, Pangasinan. At kasalukuyan po ngayon nagtatanim po siya at ayan, nagtatanim po siya ng palay na ito po yung magiging demo naman natin ng abundant harvest naman po. At saka may iba pa po doon, Pastora, no, na ibang mga demo din. So ito tinatanim na nila at ang variety po na to is 480. So yan po, sinisimulan na po nila. At the same time po, syempre, makikita natin yan kung ano, kasi 1,000 po ito buong ito 1,000 square meter. Hanggang doon po, Pastor. Ano? So ayun yung magiging demo natin at abangan natin yan yung kung ano yung magiging resulta. Tapos ito nga po pala yung na pag-anihan ni Pastora ng 250 kaban. So dito po yun. Ayan. Kaya masusubukan po natin yan kung gaano nga ba katibay si Abundant Harvest. Is nasa 21 po sila. Ayan, 21 po sila magtatanim. Ayan. Talagang ano po talaga, no? Kaway-kaway dyan. Oo, kaway-kaway po. Sampu-sampu ang linya. Galing nga po no? May linyahan po kay Pastora. Titig mo lang dyan, may linya talaga. Oo. Hindi siya yung Ang purpose ko lang naman kaya nililinyahan ko. Mas madali kasi yung operation, spraying, application ng fertilizer. Hindi ka makakaapak ng mga hills. Yan nga po Kasi iba natatapakan po nila Okay lang po, Pastora, yung malalaman natin yung pag binunot mo siya. For example, kukuha ka ng sample ng isa, mabibilang mo yung ano niya, yung tillers niya. Andrew, kapag tapos siguro yung second application natin ng abundant, Mga ganon. Mga 45 days ba yun or 30. 30 days yan para mabilang natin, no? 20 to 30 kasi yung application na second na sinasabi sa abundant. Pero ang application ko kasi first application ng urea is 20 to 25 after transplanting. 20 to 25. Ibig sabihin po, nung nakaraang Pastora, sa 250 nyo, ilang ilang Tailors. tailors? Yung mga 15 to 18. 15 to 18. Yun yung minimit kong number of tailors para makita mo yung maximum niya talaga yield. Parang lahat sila ganun. Kaya Tapos yun yung isang purpose kung bakit nag-babysal application ako. Actually ito nasabugan na ng triple protein. Nasabugan. Basal application. Para sa basal niya. Kasi Nung ginamitan niyo po siya ng ng abundant, parang inuna niyo po yung mas inuna ko ang abundant. Inuna niyo po. Bago po yung yung fertilizer. fertilizer. Ngayon magkasunod na naman sila ng application kasi 20 to 25 ang first application ng urea nito. Ang abundant ang spraying niya 20 to 30 days after transplanting. So mauuna ulit ng 5 days. Mauna ulit siya ng 5 days. Yung abono. At saka ang magandang timing po yan, Pastor, yung yung parang 45 days siya, yung pag pinisil mo may gatas na, no? Hindi 45 days yun, 50 days 65. na. 65 na siya. 65 to 70 yung nasa milking stage na. Pero gagawin ko doon pang fourth application ko na yon. Fourth application niya na. Kasi yung seedling stage. Tapos yung tailoring. Tailoring. Tapos sa panicle initiation niya, then milking stage. Gagawin kong for application ng abundant. For application. Testing ko kung yan. Makikita natin diyan kung yung Kasi dun sa ibang nabigyan po natin ng abundant harvest, na yun nga po na-apply po nila sa pagbubuntis. Karamihan po talaga ng nila nagsibigatan yung palay po nila Hindi kung pagbubuntis kasi hindi mo masisigurado yung effect para sa akin kasi kailangan makita mo yung effect. Ano bang effect ng abundant sa tailoring stage? Ano bang effect ng abundant sa fruiting stage? Sa fruiting Kaya kailangan stage. sana yung pag-tailor ng makikita mo kung madadagdagan ba yung usual na 15 to 18, madadagdagan ba ng dalawa o ilang dalawa, tailors? ganun. Kung mag-i-increase yung tailors niya. Kasi doon makikita kung ilan yung niya kung talagang ibubunga po. Halimbawa, yung usual dito, average of 14 to 15. 14 to 15 lang. Ngayon, kung nag-tailor siya ng 18 to 20, makikita mo na yung abundant, mayroong contribution para sa papalago niya yung pagdagdag ng pagdagdag. tailor ng isa. Kasi usually, ang 480, RC480, sabi nila
the number of tillers is nagre-range ng 14 to 18. 14 to 18. Pero may iba po ata umabot ng 23, no? Sa mga nakita ko doon, Hybrid po ba umabot yun? pa nga ng 25 eh. Ah, 25. Oh. Di pag ano po ito, Pastor, pag umabot to ng 25, mas maganda. Oo, talagang ano, makikita mo talaga kung... Kaya nga gusto ko rin na makita talaga yung effect. Yun nga po Kasi eh. gagawin natin dito, pati number of tillers, pati yung sa grains ng per panicle. Per panicle. Makikita natin. Tapos yung ano po, yung sa mula batok hanggang doon sa kung ilang dangkal yan. siya. So, gano'ng kahaba? Kasi monitor natin doon yung field grain and unfilled grain. Mabibilang natin. Then hindi lang yun, kundi sa bigat. Sa bigat. Saka sa yield. Sa yield. In terms of kilos. Oh. Kaya ikaw natin ito, mimiso rin talaga, isi-separate ko din yung... Separate. then, Yung susukatin po yun, di ba? Ano natin ang picture na susukatin kung ilan yung panicle na ano niya. yung pagbibilang. Yung ugat po, makikita rin po ba natin yun? Hindi. Hindi na, no? Kasi Nakaluwa. kung sana ngayon pa na, makita mo yung kasi 4 days before na pinabunot ko. Yung ugat niya. Sinisprayan ko. Kamusta po pala? Makikita mo yung development kung may mga new roots na ba. Mamaya magpapakuha ako ng isa para makita mo kung before planting, kasi this is the 5th day na na-sprayhan ng abundant na. Pang 5 araw niya na. Pang 5 araw na. Titignan mo ngayon yung binunot kahapon kung may mga bagong nagde-develop na ng roots. Magpapakuha ako mamaya. Ayun. Kasi mapapansin niyo po yun, di ba, kung humaba yung roots niya eh. Kung nag-ano siya talaga eh, kumanda yung ano niya eh. Kasi usually, kung wala kasing ganyan, kaya sabi nga nila, ang daling bunutin. Po, yun nga po, yun yung testemo din po nila na ano, sabi ko ang bilis daw may bunutin. sikreto kasi yan. Sabi ko sa kanila, may sikreto. Kasi yung iba po, nahihirap sila na ano, ba't ang hirap-hirap bunutin? Tapos nahahampas ang pa tawa po. nila sa akin kasi sinabi kong may sikreto. Kasi kaya karamihan, yung mga nagbunot dito kasi kahapon, 12 sila eh. 12 sila. 10:30 tapos na. Tapos lumipat sila doon sa may bahay-bahay kasi ibang farmer din yan. Ay, sa may mga Nung bahay. hapon, nung hapon, dumaan sila dito. Ang hirap bunutin. Tapos dilaw na dilaw yung... Kaysa dun sa pinagbunutan po ninyo. Sabi ko sa kanila, may sikreto pa sila. Ang tawa nila eh. Anong sekreto ni Pero, Pastor Serge? hindi rin sikreto. May ini-spray kasi ako. Ayan na po. Itong iba, Pastor, ano naman po yung produkto naman nila ng ibang nag-demo? Yung humus. Humus din. Humus. Yung pang-spray din. Pang-spray din. Yan yung nauna daw. Yung 160. Yung 160. Tapos ilan kami dito, Pastor? 3 ba? 3. 3. Yung isa, ano yung isa? Yung chemical company yung isa. Chemical company. Ngayon. Chemical, Ayan po. Hindi foliar. Hindi Dadalawa foliar. kayong nag-foliar. Ayan po, makikita nyo po. Humus sa kabila. Abundant harvest dito. Tapos sa bandang doon ba, Pastor? Yun yung farmer practice na. Farmer practice. Yung Ito. sa akin na ibang farmer. Oo. Yung mga usual na ginagamit ng mga magsasaka. Yung lagi. So, ayan po, dyan natin makikita. Humus doon, abundant harvest dito. Magkatabi lang. Pilapil lang pagitan. Pilapi lang ang pagitan. Ayan. Ayan, ako, maganda to. Talagang makikita natin. Siguro pagbalik ko, Pastor, saan ba pwede lagyan ng ano? Lagyan ng ano. Plano ko nga lalagyan yung variety eh. Lagyan ko ng 480 dito. 480. Para makita nila na. Tapos after po niyan, kasi 'di ba nakatanim na po siya, nakapag-spray na po. After ano siya, 15 days ganyan. Yung i-spray niyo po siya, paano po yung paraan na gagawin Hindi mo? mo na ako 30 days. 30 days na, After doon na siya. transplanting, saka ako magpapa-spray ng insecticide kung may insekto. Ako may insekto. Pero kung hindi, Hindi. kasi sayang. Sayang, sayang po yung yung nabanggit nyo nga po eh. Kayang-kaya na ng natin, mga kaibigan nating mga Insekto. insekto. At sa kung ganito kasi yung linis, hindi mo na kailangan magpa-spray, di ba? Usually yung iba 3 to 6 days after transplanting, nag-spray sila ng pang-herbicide. Yes po. Kahapon nga nung pumunta dito yung representative ng isang chemical company, sabi niya, kaya pala yun yung mag-herbicide sa linis lang, wala ka man lang makitang damo, sabi niya. Wala akong makitang damo. Bakit ka pa mag-spray ng herbicide? Wala silang tataguan eh. Ito lang, mga Yung kuhol sa kanal, pero pa-sprayan ko ito mamaya. Itong isprayan niyo po yung mga sprayan kuhol din yan dito. Para
Ay, ibig sabihin dito, wala masyadong kolpon. Wala. Ah, Ito ang mga kanal. kanal lang talaga. Kasi kanal yung ganyan eh, diretso. Oo. Andyan yung water pump ko lang. Ayun o. Ay, oh, yun yung ano. I see. O, kasi baka makapasok sila dito. Makapasok, oo. Oo, kaya dito na sila. Parang yan yung preventive lang yung pangkuhol kasi mahirap na kung biglang ulan, Mm-mm. yung tubig sa taas. Ah, Daanan ng tubig kasi yung alat ko. kasi parang pag ganito eh. Pag ganito yung ano yun. Mayroon akong 4 na tinitak dyan. Mm. Yun yung naaanuhin ko ng, yun lang sa baba na 4 na Ah. tinitak, 85 kabansin. 85 po. Ilang square meter po yun? Bali ko nito, including this one, tatang. Ah. Hanggang sa may gilid ng ilog kasi, kaya lang ginawa bagong gawa yung daan. This is 1.4, the total area is 1.4, pero included hanggang doon sa may ilog. Ay, hanggang doon sa may Itong ilog. bakanting loting ito, pagpagin sa 1.4. Kaya approximately ito ng miniature ng DE 1 hectare. 1 hectare. Yung ano niya. Kaya lang may area pa ako doon na the same yung ginagamit kong kaya dinadagdag ko na rin kasi doon ako nagtatanim ng ng corn sa likod ng bahay. Ay, nakita ko po yun eh. Ayun, Ito po bagong ba ano tanim. to? Gulay? Sa inyo po ba to gulay? Hindi. Iba yan. Ibang yan. Ibang may-ari nito, half hectare. Sayang nga eh. Sayang. Nakita mo na halos pare-parehas yung stage ng crop. Pare-parehas. Dito kasi no-observe namin yung cluster planting. Ang tendency kasi kapag may nauuna, may ang insekto, lilipat-lipat lang. Kaya ang Lilipat-lipat. ginagawa namin dito, 20 days, kailangan buong area hanggang doon nakatransplant. Malapit na rin siya matapos. Ayan, so yun, ito po yung ano, natapos na nila. Okay, nakatapos na po ito. At this, ano po, siguro 30 days po yan. 30 days, babalikan po ulit natin ito para makita natin yung ano, kung ano yung resulta po na napaggamitan ng Abundant Harvest. So wala pong ibang ginamit na foliar, Abundant Harvest lang po ang ginamit dito. So yun, at kita-kits po ulit tayo sa susunod sa ika-30 days po nitong 480 na tanim po ni Pastora. So yun, maraming salamat po and wag pong kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po updated sa lahat ng videos po natin. Maraming salamat po. Bye-bye.